Tropang babae ngang ubra ang pagbaligya sa droga. Sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa La Paz Police Station sa Barangay Punong Lapos, Iloilo City. Alas 9:45 sa gabi Mayo 15. Ang subject amo si Barbero Tisa, 35 anyos, residente man sa nasambit nga barangay. Nabaklan ng arestado sa isa ka plastic sachet ang ginapatihan Shabu gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakop ang 5 pagid ka plastic sachet ang ginapatihan Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, officer in charge ng La Paz Police Station, ginpayag sininga isa kasimanang ilang monitoring. Antes ginkasan ng sambit nga operasyon bangod nga makilas ang subject. Ito ay kinonform ng ilang barangay officials dyan na itong si Bebe ay nagbibinta ng illegal drugs. Ito ay badak listed dito sa may Punong Lapos. Ang kadalasan na parokyano niya, usually mga driver dyan, no? Jeepney driver, tricycle driver. So ito mga dati nang kakilala. Wala itong trabaho eh. Wala itong trabaho. So ang kinabubuhay niya is talaga magbibenta ng illegal drugs. Dugang pasangepe nga nagali ng supplies na droga sa Barangay Baldosa, kagkaiping nga mga kabarangayan sa distrito sang La Paz. Ginabata naman sa 3 gramos na na-recover nga suspected shabu, kag mayara ini sang estimated market value nga 20,400 ka pesos. Mga kaki-5 na ibaluan nga nakaagi na preso sa paglapas man sa Republic Act 9165 ang subject sa tuig 2023. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.